Now we are gonna go to the Vancouver Aquarium. Yeah, and we're gonna try to become a member so we can come back every time. Kasi ang entrance is like $41. Tapos yung membership is $70. I think 70 or 75. That's for the whole year already. Yeah, that's for 1 year. Tapos you can come back anytime you want. And then may mga days siya na you can bring a guest for free. So iniisip namin na kung may magvi-visit or someone or may friend kami na gusto lang magpunta, then we can take them for free. Yeah, so we're gonna drive. Ang ano pala, dun sa ano yun, sa Stanley Park. So if you are visiting, you just have to take the bus or the train, diba? Going to Stanley. Mag train kayo papunta ng waterfront, tapos mag bus na kayo from there to Stanley Park, and then the aquarium is on inside Stanley Park. Yeah, pero if you're driving, you're just gonna drive towards Stanley Park and then may mga directions na dun. True. Yeah, or you can just find it on the Google maps. Yeah. But anyways, we're gonna drive. We'll see you guys later. Guys, papunta na pala tayo sa Stanley Park. And then, nasa ano tayo ngayon? Camby Bridge. Ang ganda ng view. Tingnan nyo naman yung view na yan. Back. So, while nagda-drive si Kim kanina pala, pumunta na ako sa website ng Vancouver Aquarium para mag-book ng membership for 1 year, kasi gaya ng sinabi ni Kim kanina, mukhang mapapadalas naman yung punta namin sa aquarium. Kung isang entry, nagkakahalaga siya ng mga 40 something. Kung member ka doon buong year, ano lang siya, 74. So ayan, papasok na pala tayo dito. Yan pala yung entrance. Yan yung mga buildings dito, guys. Pasok tayo sa business district ng Vancouver, downtown Vancouver. Ayan. Anyways, okay, so ayun na nga, guys. Member na kami online kanina habang nagda-drive si Kim. So yung regular pala nila na membership for 1 year. Yung regular pala nila na membership online, guys, for adult, yung For one time. For one entrance. for one entrance for adult ages 13 to 64. Yung membership nyo for a year is $73.50. Unless na student, di ba? May discount. Meron. So, yung adult na ages 13 to 64, yun yung nangawit yung kamay ko. Yan yung $73.50 na yung cost ng membership nyo for a year. And then meron din tayong student din. Yung student na 19 years old above, dapat may ID kayong ipapresent or may proof kayo na student kayo. Yung membership nila for a year or yung fee is $63. Kung meron naman din kayong mga lolo and lola na gusto nyo ipamember sa aquarium kasi mahilig sila sa mga ganyan, pwede din. Nagkakahalaga yan ng $63 for seniors. So, kung gusto nyo na family kayong magpa-member, meron din silang ganyan, guys. Sa case namin ni Kim, since meron naman silang option doon na pwedeng Same household. Oo, same household. And then for 2 na individuals, meron silang option na ganun. So yun na lang yung kinuha namin, which is I think
okay naman siya. Parang $70 a person siguro. Sulit. Sulit naman siya. Nagkakahalaga siyang 140 something? 147? Yeah, 147 na na membership. So, kaming dalawa, member kami doon for 147, and then may benefits sila na yun nga, parang all year kang You can book your visit. all year pwedeng pumasok. And then may days din sila guys na bring a friend. So kung gusto ni Kim mag-bring ng friend for free, pwede niyang dalhin. Ako din, pwede ko ding dalhin kung may gusto akong dalhin doon for free. Yeah. Meron silang ganun. And sa mga families natin, sa mga mommies and daddies na may mga anak na gustong ipasyal yung mga bata nila, mga anak nila Mga na bata nyo. Pasal yung mga bata. na mahilig naman magpunta ng mga aquariums or mahilig magtingin-tingin ng mga ganun, pwede din kayo guys. So may option din yung Vancouver Aquarium na mag-register kayo dun for 1 year or magpa-member kayo dun for a year. Meron silang option na 2 regular, yung mom and yung dad, and then kasali ni yung 2 anak sa halagang 231 all year na yon. Yeah, pero kung mga visitors lang kayo ng Vancouver and gusto niya lang makapunta ng Vancouver. Aquarium. Hindi nyo na kailangan magpa-member. Okay. Yun lang yun kung sa tingin nyo dadalas-dalas kayo sa isang year, mapaparami yung pasok nyo sa Vancouver Aquarium, sulitin nyo na magpa-member na kayo. True. Pero kung nagbumisita lang naman kayo dito, wag na, hindi naman siya kailangan. Right? That's correct. Yeah, so ayun na nga, kami ay papunta na doon. Medyo traffic siya. Traffic sa downtown. Traffic sa downtown, especially super late lang naman yung Mga streets. Also, I think kailangan yung ngayon ipabook pa rin yung visit nyo ng oras. Yung entrance nyo. Yeah. I'm not actually sure. Pero mamaya na lang pagdating namin dun para makita nyo rin yung place. Okay, see you guys. Guys, dyan pala yung yung pinaglagyan ng mga shoes ng, anong mga ba yun? Ang mga, parang as a, lang siya. Yung sa school something? Residential schools. Na, Mga victims ng residential schools. yeah, victims ng mga residential schools. Doon nila nilalagay yung mga shoes ng mga bata. We are now here sa downtown pa din. Medyo traffic talaga siya guys. Hindi namin alam bakit ang daming tao, but look at that. Ang ganda ng area. Dapat pala yung daan na inano ko, yung parang papunta na lang sa work, no? Mas mabilis pa siguro yun. Yan. Summer na nga. Pa-summer na pero malamig pa din. Yeah, so yung mga tao, ang suot nila ngayon, shorts. Kasi Pero mas summer na. Pero baka lumamig kaya naka-sweater sila like me. like us. Yeah. Tingnan nyo naman guys. Ang One cute na. unforgettable experience and connect with the incredible. Actually guys, malapit lang talaga to pag nasa downtown na kayo kasi sobrang traffic lang talaga. Anong petsa na? I don't know. Yung schedule pala namin guys no is 2:15. Kaso guys, good joke. So, andito pa rin tayo sa kahabaan ng traffic live. Yeah, people, it's so traffic. Like you're wasting our gas. Like we're not millionaires, guys. Ayan. We're thousandaires. We're almost there guys. Stanley Park na pala to. Dito sa area na to, pwede pala kayong mag-rent ng mga bikes dyan. Yeah. Meron din, actually ngayon pala meron ng pwedeng marenta ng mga scooter din.
So, ayan, kung makikita nyo masyadong traffic talaga. But then, yes, andito na po. Start na po to ng entrance ng Stanley Park kasi nga sobrang laki ng park na yan. So, yung iba, nag-rent dyan, pumupunta sila dyan, umiikot. Iniikot nila yung buong Stanley Park. Gamit ang bike. Gamit ang bike, yes. Ang dami Ngayon tao. may mga scooter na. Marami ng tao ngayon, especially in the Sa summer. coming months kasi summer, tourist, mabalik sa travel ng mga tao. At saka guys, yung yung pag nagbabike pala kayo paikot ng Stanley Park, masyadong masyadong malaki yung park na yung 1 hour. I think sasakto lang, not really sasakto, pero baka Siguro pag mag-rent kayo ng bike, i-rent nyo for 2 hours. Yes, to ayan, be sure. Stanley Park. Pero kung gusto nyo na parang pa-relax lang and magsa-stop, magpi-picnic or whatever, mag-ano kayo ng 3 hours. Wow. Yeah. And if you're driving in Vancouver, good luck. Good luck sa inyo talaga. So hard. And there are a lot of bikers, so you have to be Very careful. cautious of them. Yeah. Although meron naman silang bike lanes, pero sa labas kasi wala pa hindi pa makikita, parang shared pa yung lanes ng cars and ng bikes. So medyo And then, careful lang. Ayan na po. ayun na. May sign naman. Aquarium. Aquarium. And then yung mga pedestrian dito, guys, kala nila talaga na sila ang may-ari ng daan. Dahil, wala. Cross lang sila whenever they feel. Ayan. Dati po, may video kami dito na Nag-drive pinakita lang. namin na shared yung lanes ng cars and then yung bike lanes. Ngayon, ayan na, binalik na nila yung lane na dyan para for bikers. True. And, sorry, medyo magalaw yung cameras. Yan, madami talagang tao. And then you can ride it. Siguro, yes. magbe-visit kami dito sa Stanley Park again. On a different day, and then we'll show you around. Yeah. Ngayon, medyo busy lang talaga. Yeah. We are here now sa Vancouver Aquarium. Dito kami nakahanap ng parking, pero daming tao guys, so kaya maraming cars ngayon. Tsaka medyo maraming linya sa labas, pero buti na lang nakabook na kami ng first schedule namin today. Hindi ko alam kung dapat magbabayad ba tayo ng yan. Pay here for parking. Ayan. Request Carolyn. So 3696. Okay, so let's go walk papunta sa harap. Ayan, diba guys, mainit siya pero mahangin. So yung mga tao so yung mga tao mix yung suot nila. May naka-jacket, may naka-shorts. Kung magpa-pants naman, magti-t-shirt. Kasi nga, confused ang weather ng Vancouver. At yes. Okay, mamaya na lang.